Sa loob ng 62 taong operasyon ng Western Pangasinan District Hospital sa ilalim ng pamumuno ni Governor GUICO III, natupad ang pangarap na magkaroon nito ng dialysis center. Nitong Lunes, opisyal nang nag-operate ang 15-seater dialysis center. And I quote, ang lapit na lang, dati 2 oras ang biyahe ko mula Bani papuntang PPH sa San Carlos City, pero ngayon minuto na lamang. Napakalaking tulong po nito sa aming mga nagda-dialysis. Maraming salamat kay Governor GUICO. Ito ang pahayag ni Desbel Ordonez, isang dialysis patient. Bukod sa mas malapit, ang pinakamagandang balita ay libre ang dialysis treatment sa Western Pangasinan District Hospital na matatagpuan naman sa Alaminos City. Pangangalaga sa kalusugan ng bawat Pangasinense ang isa sa mga prioridad na programa ni Governor GUICO. IFM News. IFM News. IFM News.